Ngayon po, meron ng balance ang mga item natin sa QuickBooks o sa ating company. Nagka-balance po ito dahil last time nirecord natin ang delivery ni supplier gamit ang Receive Inventory at Receive Inventory with Bill. Pag-record natin ito, naging Accounts Payables, tapos binayaran natin gamit ang Pay Bills. Kaya kung titingnan natin sa homepage ng QuickBooks tapos Items and Services, yung item list natin, tapos sa Total Quantity on Hand na column, meron ng balance or quantity yung mga items natin, yung mga bagay or mga item na binibenta natin. Ngayon po, gagawin natin, magre-record tayo ng sales or magbebenta tayo gamit ang QuickBooks. Sa homepage po ng QuickBooks, may makikita tayong Create Sales Receipts at saka Create Invoices. Yan dalawang yan ang gagamitin natin para mag-record ng sales. Pero may pagkakaiba po. Itong Create Sales Receipts, cash basis lang po. Tapos itong Create Invoices, utang basis or credit basis. Or ang tawag natin, Accounts Receivables. Ang Create Sales Receipts, para lang sa cash, ibig sabihin pag transact natin yan, may pera tayong matatanggap or cash on hand. Ang Create Invoice, magbebenta tayo pero wala tayong matatanggap na pera or cash kasi nga pinautang. Pero yung dalawang yan, pareho pong makakakuha o magle-less sa ating mga items, quantity. Unahin ko i-example itong Create Sales Receipts. Pag-click ko po nito, lalabas yung window ng Enter Sales Receipts. Pwede rin natin ma-access yan sa menu bar by clicking Customers tapos Enter Sales Receipts. Yun din po yung lalabas. Pakikollapse po muna ito or pakiligpit itong Hide History para medyo lumawag. Ayan po. Ngayon po, ang una natin gagawin, pipili muna tayo ng customer. Meron itong drop-down arrow, pag-click natin, meron drop-down menu. Ang pipiliin ko si walk-in customer. Si walk-in customer, yung ginawa natin last time or nag-create tayo ng walk-in customer, ibig sabihin po nito, universal customer po ito sa cash basis. Ibig sabihin, lahat ng bumibili sa atin or napadaan lang para bumili, walk-in customer yung gagamitin natin. Kasi hindi natin kailangan i-monitor yung mga customer na ganito. Ang susunod po, i-click natin tong cash na indicator. Tapos, yung date kung kailan tayo nag-transact, bantayan natin yan. Ito pong sale number, dito natin ilalagay yung transaction number. Tulad ng sabi ko dati, lahat ng mga transaction natin, dapat mayroong transaction number para mas madali natin matrack, ma-audit yung mga transaction natin. Ngayon po, ilalagay ko dito, first number ng OR natin. Kunwari, 00001. Tapos dito sa baba, may mga columns. Dito po sa item column, dito natin makikita or itatype yung mga item code natin. Kung i-click natin dito, mayroong lalabas sa drop-down arrow. Pag i-click natin yan, lalabas po yung mga items na ginawa natin last time. Kung makikita po ninyo, naka-hierarchy na po ang mga items dito. Tapos naka-display po yung item type at yung full description niya. Click ko ulit. Tatype ko dito ngayon, REG. Gumamit ako ng item code, kaya ang naglabasan puro starts with REG na item. Ibig sabihin, na-specify ko yung item na hinahanap ko, pero hindi kompleto. Though, REG nag-uumpisa yung mga items na tinype ko, yun yung unang naglabasan o yung mga naglabasan lang. Mapapansin nyo rin, na-filter out po yung mga farm fresh egg. Kaya kung gagamit tayo ng coding sa ating mga item code, mas mapapadali tayo o mapapa-specify natin yung mga hinahanap natin. Ngayon, ang itatansa ko, itong regular egg. Tapos, lagyan natin yung quantity. 5. Pili pa tayo ng isa pa. Pwede rin po itong drop-down arrow. Tapos, i-click natin yung medium. Pero ang problema po, in the future, pag marami tayong transaction, dumadami din yung mga items natin kasi kunwari marami tayong gusto ibenta, dadagdag tayo ng mga items at hahaba to. Magkakaroon ng scroll bar dito at mahirap na hanapin yung mga items kasi kailangan pa natin i-scroll up and down. Mapapansin nyo rin, dito sa section na ito, naka-flat view yung item natin. Pero dito naka-hierarchy view. Yung flat view, naka-ranking siya by colon or pinaghihiwalay siya by colon or per colon. Ganyan po. Kaya i-click ko na to. Yan po. Gamitan ko to ng REG tapos small. Ang ginawa ko ngayon, inassemble ko muna tong dalawa bago ko lagyan ng quantity. Kayo po bahala kung anong gusto ninyo. Iba-iba po tayo ng paraan para mag-transact. Pwede po natin unahin muna lahat ng item, later yung quantity. Pwede po item then quantity per line. Lagay ko 5 at 5 din. Kaya yan, meron na tayong quantity sa each item. Makikita nyo rin po yung rate natin na ang nakareflect po, selling price. O yung nakashow, selling price po. Doon naman po sa receive item sa ating mga supplier, cost po ang nakareflect. Dahil nagbebenta na tayo, selling price po ang nakareflect. Dito po natin makikita yung total ng mabibenta natin, worth 220. Kompleto na po yan. Kaya save na natin. Pag save natin, meron na tayong benta na 220. Mapapansin nyo rin po sa Enter Sales Receipts na window, meron pong dalawang arrow dito, left and right. Ibig sabihin ng left, mag-view natin yung previous transaction natin o yung last transaction natin. Kaya ito po, assuming nakasave na rin po ito. Ito naman pong right arrow, para sa next transaction or sa new transaction. Kaya ngayon po, meron na tayong cash sales na worth 220. Close na natin. Kaya ganun lang po yung pag-record ng cash sales sa QuickBooks or ang paggamit ng Enter Sales Receipts or Create Sales Receipts na icon. Ang example naman natin ngayon, ito namang Create Invoice. Click natin. Pag-click natin ito, lalabas ang Create Invoice or Create Invoices. Pwede rin natin ito ma-access sa menu bar ng QuickBooks by clicking Customers, tapos Create Invoices. Pareho ng Sales Receipts, meron din siyang Customer. Pero ang pipiliin natin ngayon si Aaron Lestergo. Siya ang pinili natin kasi kailangan natin i-monitor yung mga activity niya sa company natin, like yung pag-utang niya at yung pagbayad niya. Kasi nga umuutang siya, kailangan natin i-specify yung pangalan niya para ma-monitor natin siya. Iligpit muna natin to para maluwag yung area natin. Yan po. Dito naman po, invoice number ang nakalagay. Ibig sabihin, dito natin ilalagay yung transaction number ng invoice. Ang ilalagay natin dito, hindi OR, kundi SI. Ibig sabihin, sales invoice. Sales invoice yung binibigay ni BIR para doon natin i-record yung mga utang ng customer natin or accounts receivable. Yung format na ilalagay ko, SI stands for Sales Invoice, tapos yung number. Mapapansin nyo rin, itong numbering natin sa transaction natin, alphanumeric. Ibig sabihin, pwedeng letter, pwedeng number. Ilagay natin ang Sales Invoice number kasi another transaction ito. Importante na mayroong transaction number, each transaction, para mas madali natin ma-audit at ma-trace. Tapos focus tayo dito sa columns. Punta ulit tayo dito sa item code. Pag-click natin ito, meron ulit drop-down arrow. Pareho din sa sales receipts, maglalabas ulit yung mga item natin. Kaya kung anong way yung gusto ninyo, i-transact yung mga farm fresh egg, piliin natin isa-isa. Pwede kong piliin muna yung mga item, i-assemble ko muna, bago ko ilagay yung mga quantity. Tagsasampu. Ayan po. At meron na tayong ipapautang kay Aaron na worth 490. Save na natin. Pag save natin, pwede natin ma-view ulit kasi meron din siyang arrow na left and right or previous and next. Kaya ayan po, meron tayong pinautang na 490 na merong SI number na 00001 noong September 8, 2022. Save na natin para next na, tapos close. Ngayon, silipin natin ulit yung mga accounts natin, yung mga chart of accounts. Kasi, pag create invoice, nagiging accounts receivable po yan. Yung accounts receivable, accounting kasi yon na term. Kaya kung titingnan natin sa list, tapos chart of accounts, tapos hanapin natin yung accounts receivable. At ito po, ang accounts receivable, dyan po magtatapok-tapok or mag-accumulate lahat ng mga utang ng mga customer. Last time po, diniscuss ko sa inyo, ang accounts payables naman, mga pagkakautang natin sa mga supplier. Kaya ganun po. Meron tayong natututunan konti dito sa mga chart of accounts kung bakit kailangan din to sa background ng ating operation. Ngayon po, nalalaman natin na ang accounts receivable ay mga pagkakautang pala ng mga customer na nag-accumulate or naiipon dito. Dito naiipon yung mga accounts receivable o lahat ng pagkakautang ng mga customers natin. Tapos, sa accounts payables naman naiipon lahat ng mga pagkakautang natin sa mga supplier. Kaya ganun po yung mga function ng mga chart of accounts sa background ng operation natin. Kaya pwede nyo pong silipin yan time to time kung nagbabago ba yung mga amount every time nagtatransact tayo sa accounts receivable at saka sa accounts payables. Close na natin. Ngayon po, pagkatapos natin silipin yung chart of accounts, silipin naman natin yung customers. Pag-click natin sa customers, merong 490 na balance si Aaron. Ibig sabihin, meron tayong kailangan singilin sa kanya na 490. At meron siyang pagkakautang na 490. Kung i-drag natin itong window na Customer Center gamit ang dragging, madadrag nyo po siya kung itatapat nyo po yung mouse ninyo dito sa title bar na colored. Yan po, lagay lang natin dito. Tapos buksan ulit natin yung chart of accounts. Tapos tingnan natin yung accounts receivable. Pareho po ba? Pareho. Kasi nga may utang. Tapos dito masisave yung mga hindi pa bayad na utang sa accounts receivable. Close ko na to. Close ko na rin po ito. Kaya ganun po yung pag-record ng cash sales or benta sa QuickBooks gamit ang Create Sales Receipts at saka Create Invoices. Naintindihan nyo rin na in background may mga nangyayari sa chart of accounts natin. Gusto ko lang ipakita sa inyo para maintindihan ninyo kung yung mga nangyayari in background. Kaya kung magpa-practice kayo, every time magpa-practice kayo or testing, tingnan nyo rin yung chart of accounts kung ano yung nangyayari. Ngayon, nagbenta din tayo, kaya yung mga items and services natin sa QuickBooks o sa item list, nakukuhaan din. Pwede nyo i-check every time after nyo pag-save ng Create Sales Receipts, naka-Create Invoice, lumiliit po ito unti-unti. Close ko na to. Kaya ganun lang po yung pag-record ng Create Sales Receipts at saka Create Invoice sa QuickBooks. Ngayon naman po, dahil nakautang si Aaron sa atin, gamit ang Create Invoice, buksan natin ulit, tapos i-back natin. Ito po kasi si Aaron may pagkakautang sa atin. Kaya, kunwari, gusto niya na magbayad, after 3 hours bumalik siya para bayaran tong 490. Close natin. Para i-record yung bayad niya, galing tayong Create Invoice, lipat tayo ng Receive Payments. Pag-click natin ng Receive Payments, at lalabas ang window ng Receive Payments. Dito po sa Receive From, dito natin pipiliin yung customer na magbabayad. I-click natin yung drop-down arrow para makita yung customer. Tapos i-click natin si Aaron. Pag-click natin kay Aaron, lalabas yung transaction niya na mayroong SI0001. I-click natin yung check dito sa pinaka-left. Pag-check natin, may lalabas sa inyo na prompt dyan na automatic calculate. I-click nyo lang yung box tapos click nyo yung yes para convenient po sa inyo. Ngayon po, pag cash yung ginamit niya na pambayad, i-click nyo na itong cash. Tapos ilagay nyo yung OR number dito. Kung cheque naman, pwede po, i-click nyo muna to bago ilagay yung check number dito. Ganyan po. Since maliit lang po ito, 490, i-cash na lang natin. So, OR 00002. Since another transaction po ito, meron na naman tayong transaction number. Nilagyan natin ang transaction number para madali natin matrace at matrack at ma-audit din. Bago natin i-save, lagay muna natin dito sa right side ng konti. Tapos, i-check natin tong Customer Center. Tandaan natin, ngayon, meron pang 490 si Aaron. Hindi pa natin sinisave. Close natin. Ngayon, susunod, ito namang chart of accounts, silip lang tayo sandali. Diba merong account receivable na 490? Meron pa yung 490 kasi hindi pa natin sinisave ang receive payments. Pero balikan natin to ulit pagkatapos natin isave ang customer payment. Ang babalikan natin, chart of accounts at saka customer center. Pagkatapos natin to isave. Ready na tayo? Save na natin. Pag save natin, close na muna natin. Tapos punta tayo ng Customer Center. Makikita natin si Aaron, 0 na ang balance. Maximize natin. Pero makikita natin dito sa baba, merong record ng activity. Nag-invoice, tapos nagbayad, kaya 0 na. Restore natin, then close. Tapos silip tayo sa Chart of Accounts in background sa mga accounting natin. List, tapos Chart of Accounts. Tapos tingnan lang natin yung accounts receivable. At ayun, naging 0 na. Kasi nabayaran na nga. Kaya ganun po yung basic flow dito sa QuickBooks sa mga basic transaction natin in background ng mga Chart of Accounts. Ulitin ko, every time nagtatransa kayo, pwede nyo pong silipin dito. Kung expected ninyo na value na lalabas after transaction or after save, tingnan nyo po dito. Close natin. At ganun lang po yung pag-record ng cash sales at saka credit sales or utang sales, tapos kung paano babayaran gamit ang receive payments. Ganun lang po kasimple.